Sige, sir. Ingat kayo dun, sir. Update po kayo sa amin if ever po, no? Thank you, thank you. Okay, thank you, ma'am. Sige Okay. po, ingat po. Thank you. Okay, thank you. So, yun, update tayo sa ngayon. Merong, siguro, labas siguro yan. Baba. Yun, nakita naman natin yung mga uso ko. So, kanina nakareceive ako ng text message galing sa NDRRMC. Ang mayon ay alert level 3. Sa ngayon, ay Diyos ko, tingnan mo yun naman yung uso kasi, tingnan, iba yung kulay niya, medyo brown kaysa sa normal na uso, puti. Yun, meron tayong nakita kanina, siguro yung mga bato yan galing sa bukana. Ay sana hindi na matuloy ang pag-alburuto ng mayon kasi maraming madadamay, mababagsakan ng mga abo. So hanggang dito na lang muna, guys.